Hello guys, good morning. So it's 5 AM. Today, may bago tayong vlog na gagawin and I'm so excited. Wala akong mga nagawang video tinatama dahil sa pandemic or mga personal reasons, mga katamaran. Today, pupunta tayo sa somewhere na hindi crowded kasi magpa-practice tayong magpalipad ng bago nating drone. Hopefully before sunrise, makakita tayo ng isang lugar na maganda-ganda para doon natin ma-practice yung drone natin. So, ayun guys, hi guys. Malayo-layo na tayo sa city para lang makaiwas tayo sa mga restricted area para sa drone. Lumabas tayo ng kalsada ngayon guys. Dito tayo magpapalipad ng drone. Medyo mahangin pero hindi naman ganoon kalakas and so far wala tayong nakikitang tao. Hey guys, so ayun, natapos yung araw natin. Nagpunta tayo kung saan-saan. Naghanap tayo ng lugar kung saan pwede nating mapalipad yung ating bagong drone. Napakasaglit lang natin kasi nga meron lang tayong isang battery sa drone natin. Tapos umuwi ako dito, natulog, kinahapunan, nagpunta ulit ako sa isang lugar. So this is the second part or part 2 ng ating pagpapalipad ng drone. Ang ending, hindi ako nakapagpalipad guys kasi malayo siya sa city pero maraming mga tent, mga nagbabantay ng tupa. Baka may lumapit sa akin, masita ako. Yung drone ko is registered na dito sa Saudi Arabia at saka mayroon akong permit to operate. Yun nga lang, iniiwasan ko lang yung mga lumalapit na tao, tapos yung mga discussion. Hanggat maaari sana is doon ako nagpapalipad doon sa wala talagang tao. Yung pinuntahan ko ngayong hapon, mga 30 minutes to 40 minutes away siya ng city. Maraming mga tent or mga bahay-bahay ng mga nagbabantay ng tupa. Tapos may mga dumadaan din ng mga kotse. So ayun, hindi ako nakapagpalipad. Parang nag-explore lang ako. Iba yung dinaanan ko papunta is parang umikot lang ako pabalik dito sa city. So ngayon nandito ako sa bahay. Titignan ko yung mga footage na pwedeng isama sa vlog. And hopefully makapag-upload tayo ng bagong vlog. Thank you for watching. See you again to my next vlog. Bye-bye!